Si Ellie Ortalia ay hindi lamang isang pulis. Siya ay isang institusyon sa San Gabriel. Sa kanyang 10 taon sa serbisyo, kilala siya sa tawag na bakal dahil sa kanyang paninindigan. Ngunit ang katapatang yon ang naging dahilan kung bakit siya naging tinik sa lalamunan ni Konsehal Cabanyero. Isang gabi, sa ilalim ng buwan na nababalot ng makapal na ulap, pinangunahan ni Ortalia ang isang raid sa isang warehouse sa tabing dagat. Libo-libong kilo ng droga ang kanilang nakuha. Ngunit hindi alam ni Ellie, ang mga tauhang kasama niya ay matagal nang nasa ilalim ng payroll ng konsehal. Habang abala siya sa pag-iimbentaryo, isang sacheyang dahan-dahang isiningit sa kanyang jacket at ang mga serial number ng mga nakuhang pera ay pinalitan ng mga nakapangalan sa kanya. Kinabukasan, sa harap ng City Hall, naging emosyonal si Cabanyero. Masakit sa akin na ang taong pinagkakatiwalaan natin na maglilinis ng bayan ay siya palang dumi na humahawa sa ating kabataan. Sigaw ng konsehal sa harap ng media. Pagkakakulong ang naging hatol sa mabuting pulis. Sa loob ng selda, habang nakaposas, tinignan ni Ellie ang kanyang mga kamay. Malinis ang mga yon, ngunit sa mata ng batas na binaluktot ng pera, siya ay isang kriminal. Ang bilibid ay hindi lugar para sa mahihina, lalo na para sa isang dating pulis. Sa unang gabi pa lamang, tinangka na siyang saksakin ng mga miyembro ng isang sindikato na dati niya nang pinasok sa kulungan. Ngunit si Ellie ay sanay sa bakbakan. Kahit walang baril, ang kanyang mga kamao ay tila mga maso na nagpapatumba sa sino mang lumalapit. Sa gitna ng kaguluhan, isang matanda ang laging nakamasid sa sulok ng selda. Si Tatang Antonio. Siya ang itinuturing na matandang pantas sa loob ng piitan. Isang gabi, habang nagpapagaling si Ellie mula sa isang saksak sa kanyang tagiliran na milagrong hindi nabaon ng malalim, tinawag siya ng matanda. Ellie, ang hustisya ay hindi laging matatagpuan sa korte. Panimula ni Tatang Antonio. Ang kanyang boses ay tila galing sa ilalim ng lupa. Ang iyong puso ay dalisay at ang iyong galit ay matuwid. Handa ka bang tanggapin ang bigat ng pagiging tagapaghigante? Inabot ng matanda ang isang nangingitim na medalyon na yari sa tanso at hindi kilalang metal. May nakaukit dito na isang mata at mga letrang Latin. Isuot mo to. Ito ang medalyon ng San Miguel. Hanggat suot mo to, ang iyong balat ay magiging kasing tibay ng bronseng pinanday sa apoy. Walang bakal, tingga, o apoy ang makagagapi sa'yo. Nang mamatay si Tatang Antonio, pagkalipas ng isang buwan, naramdaman ni Ellie ang isang kakaibang kuryente na dumadaloy sa kanyang katawan sa tuwing hinahawakan niya ang medalyon. Hindi na siya nakaramdam ng pagod, gutom, o takot. Pagkalipas ng 5 taon, nakalaya si Ellie dahil sa kakulangan ng ebidensya. Isang taktik ang ginamit ni Cabanyero para palabasin na mabait siya at pinatawad na ang pulis. Ngunit ang totoo ay plano niyang ipapatay si Ellie kapag nakalabas na yon para hindi na makapagsalita. Ngunit hindi na Officer Ortalia ang lumabas ng kulungan sa panahong yon. Siya na ngayon, si Ortalia, ang tigre.
Inuna niya ang Snake Pit, isang tagungbar kung saan nagtitipon ng mga distributor ng droga. Pagpasok ni Ellie, agad siyang pinagbababaril ng mga bouncer. Ang mga bala ay tumatama sa dibdib ni Ellie. Ngunit sa halip na dumanak ang dugo, ang mga yun ay nayuyupi at nalalaglag sa sahig na parang mga buto ng pakwan. Walang emosyong naglakad si Ellie. Hinablot niya ang leeg ng pinuno ng grupo at sa isang pigalang ay narinig ang pagkrak ng mga buto nito. "Sino ang nag-utos sa inyo?" tanong ni Ellie, habang ang kanyang boses ay umaalingaw-ngaw na parang bagyo. Si Konsehal, siya ang nagpapatakbo ng lahat eh. Siya ang El Patron. Sigaw ng natitirang tauhan bago ito tuluyang mawalan ng malay dahil sa takot. Dinaluhong ni Ellie ang mansyon ni Cabanyero sa tuktok ng bundok Marimat. Ang mga security guards ay gumamit ng mga sniper at mga granada. Isang granada ang sumabog sa paanan ni Ellie na lumikha ng malaking butas sa lupa at usok. Ngunit mula sa usok, lumabas si Ellie. Naniwalang gasgas ang damit. Binasag niya ang dambuhalang pintuan na gawa sa nara. Sa loob, naghihintay si Cabanyero. May hawak na baso ng alak at isang 45 baril. Ellie, akala ko ay mamamatay ka na sa kulungan. Bakit hindi ka mamatay-matay? Sigaw ng konsehal habang ubos lakas na pinapuputok ang baril sa mukha ni Ellie. Ang mga bala ay tumalbog sa noo ni Ellie. Lumapit ang dating pulis. Dahan-dahan, bawat hakbang ay nagpapanginig sa sahig. Ang bawat pasang tinanggap ko sa bilibid, ibabalik ko sa iyo ng 100 ulit. Sambit ni Ellie. Sinuntok ni Ellie si Cabanyero sa muka. Ang unang suntok ay nagpawasak sa ilong nito. Ang pangalawa ay nagpatalsik sa lahat ng mga ngipin nito. Ang pangatlong suntok ay bumasag sa buto ng pisngi ng konsehal, dahilan upang lumaylay ang balat ng mukha noon at mawala sa porma ang kanyang itsura. Ang dating gwapong mukha ng politiko ay naging isang tumpok ng durog na laman at buto. Bagay na bagay sa iyong itsura mo ngayon, Konsehal. Ang sarap mong tingnan sa ganyang kalagayan. Pang-iinsulto ni Ellie. Habang humihingal at nagmamakaawa ang konsehal, kinuha ni Ellie ang isang heavy-duty na paper cutter na nasa mesa ng opisina nito. Ang mesang ginagamit sa pagpirma ng mga illegal na kontrata. Ang mga kamay na to ang nagtanim ng droga sa sasakyan ko. Ang mga kamay na to ang tumanggap ng pera mula sa mga sindikato. Deklarasyon ni Ellie. Walang pag-aalinlangan. Itinanim ni Ellie ang talim sa mga pulso ni Cabanyero. Sa dalawang mabilis at malakas na paghiwa, pinutol niya ang dalawang kamay ng konsehal. Ang dugo ay bumaha sa mga dokumentong nakapatong sa mesa. Ang hiyaw ni Cabanyero ay umabot hanggang sa labas ng mansyon. Isang tunog ng purong pagdurusa. Iniwan ni Ellie ang naghihingalong si Cabanyero. Hindi niya yun pinatay. Dahil ang kanyang nais ay magdusa ito habang nabubuhay. Iniwan niya tong bulag sa sariling dugo. Walang mukhang maihaharap sa tao at walang mga kamay na magagamit para muling magnakaw o pumatay. Lumabas si Ellie sa mansyon habang sumisikat ang araw. Hawak niya ang medalyon ni Tatang Antonio. Alam niyang mula sa araw na yon, ang San Gabriel ay hindi na muling matatakot. At kahit wala na siyang uniforme, si Ellie Ortalia ang mananatiling tunay
na alagad ng batas. Batas na hindi nabibili at katarungang hindi matatakasan.